So, ayan, magluluto tayo ng chicken adobo. Tsaka yung chicken ko pala ay naka-overnight marinate din siya. Ayan, simple lang. Lagyan ko lang siya ng bawang. Ayan o, sarap. Amoy pa lang. Ayan. Ito yung version ko ng chicken adobo. Sarap. Piniprito ko siya muna. Leeg. Ganito kasi ako mag-adobo. Bango na, bango. Habang nagmamarinate pala ako, nilagyan ko siya ng oil pepper. Takpan natin. Pahinaan yung apoy. Yan lang. Ayan, silipin natin. Takpan ulit. Silipin ulit.
niya. Yan ng tubig. Maglagay na tayo ng suka habang kumukulo siya. Puti lang. Yan. Dato puti din suka na. Iyaan na natin kung huwag haluin. Isa lang baka maangkin. Asukal. Check natin. Oh. Lumapot na siya. Ang bango po.